Masarap mag-trail ride gamit ang Monarch Axis 125. Bawat curves, mud crossings, creek crossings, uphills, ramdam mo ang lakas. Nature escape, freedom, adrenaline rush. Hanggang ay, naplatan. Pero huwag mag-alala, ayusin natin ito. DIY lang. Ito ang mga tools and materials na kailangan natin. Spare tube, tire levers pang sikwat, 13mm and 19mm box wrench. Itong pantanggal ng karayom sa valve stem, gloves, air pump, sandpaper, at cold patch repair kit. Hop hop hop, chillax. Bago mo baklasin lahat, hanginan mo muna ang gulong at baka kulang lang sa hangin o kaya baka nasagi lang ang karayom sa valve stem at sumingaw. Kung hindi makargahan ng hangin, saka pa lang magbaklas. Sa vulcanizing shop, may technique sila na hindi natin natanggal ang gulong. Sinisikwat na diretso ang goma, ilabas ang inner tube at ipatch ang butas. Sa bahay, nung sinubukan ko, ang hirap. Kaya tinanggal ko na lang muna ang buong gulong. 13mm at 19mm box wrench ang kailangan para matanggal ang buong rear tire. Itulak ang gilid ng gulong para matanggal ang pagkadikit ng goma sa rim. Kailangan ito para ang labi ng goma ay pupunta sa loob ng rim at para hindi masyadong mahirap sikwatin ang goma. I-comment daw kung ano ang Tagalog ng rim. Sa Bisaya, ang tawag namin dito ay yantas. Gamitin ang tire levers para sikwatin ang goma palabas sa yantas. Yung dulo ng pangsikwat na may parang hook ang isungkit sa labi ng goma para sikwatin. Huwag masyadong ipasok ang pangsikwat sa loob at baka tamaan ang inner tube at maipit, yung hanggang masungkit lang ang labi ng gulong. Ganito ang mangyayari kapag hindi tayo sanay. Hindi naman natin ito palaging ginagawa. Kung may malapit lang na vulcanizing shop, pinagawa na natin ito sa kanila. Pero nasa trail tayo at nag-iisa, kaya laban! Isa sa dahilan kung bakit medyo mahirap ipasok ang pangsikwat ay baka marami pang hangin sa loob ng inner tube. Kaya dapat pala tanggalin muna ang karayom sa valve stem bago magsikwat. Kapag ganito na mahirap ipasok ang pangsikwat, itulak uli ang gilid ng gulong para ang labi nito ay nakapwesto sa bandang gitna sa loob ng yantas. Sa umpisa, mahirap talaga ito. May mga tire brands na matigas sikwatin. Pero kung makalimang sikwat ka na, medyo madali na lang ang mga kasunod. Tanggalin na ang inner tube. Umpisahan dito sa may valve stem at dahan-dahan hilain palabas ng gulong. Hanginan ng konti ang tube at hanapin ang butas. Gumamit ng tubig para madaling makita ang butas. At lagyan ng palatandaan. Itapat ang valve stem sa butas nito sa yantas. At dito sa banda ng butas sa inner tube, hanapin sa gulong kung ano ang dahilan ng pagkabutas ng inner tube. Tama ba yung Tagalog ko? Sa bagong spare tube, tanggalin ang isang nut at iwanan lang ang washer at yung isa pang nut sa valve stem. Ipasok ang valve stem sa butas nito sa yantas. Pagkapasok ng valve stem sa yantas, ilagay agad yung isang nut sa valve stem para hindi na ito lumabas uli. Huwag isagad ang nut hanggang kalahati lang sa valve stem.
At ipasok na ang inner tube sa loob ng gulong. I-arrange din ng maayos ang tube para maiwasan na maipit ito sa loob. Makakatulong ang tubig para madaling pumasok ang labi ng gulong sa loob ng yantas. Gamitin uli ang tire levers para sikwatin ang labi ng gulong papasok sa loob ng yantas. Dito naman, kung ang gulong ay ipapasok sa loob ng yantas, ang sabi ng vulcanizer ay yung flat na dulo ng pangsikwat ang gamitin para madaling tanggalin. Kaya dyan, medyo nahirapan ako dahil yung kabilang dulo ang ginamit ko. So, kung ang gulong ay ilalabas sa yantas, yung may hook na dulo ng pangsikwat ang gamitin. At kung ang gulong naman ay ipapasok sa loob ng yantas, ang gagamitin naman ay yung flat na dulo ng pangsikwat. At At huwag kalimutan, i-double check palibot sa yantas na walang parte ng inner tube na naiipit. At kung nagagalaw ang valve stem kagaya nito, ibig sabihin na hindi ito nakaipit sa loob at tama ang pagkalagay. Lagyan ng konting tubig ang valve stem para i-check kung may leaking or wala. Pwede rin laway. Sa pagpatch naman ng butas sa inner tube, kailangan natin ang sandpaper at cold patch repair kit. Tanggalin muna ang karayom sa valve stem para mailabas ang natitirang hangin sa loob ng tube. Ingatan na hindi ito mawala Lihaan ang porsyon ng butas na kasing lapad ng patch hanggang ang goma ay magaspang. Huwag naman yung magaspang na magaspang. Yung tama lang na maalis yung parang wax na makintab para mas dumikit ang patch. Tapos, gamit itong rubber cement, lagyan ng konting drops ang butas at spread na kasing lapad din ng patch. Pwede rin rugby dito, huwag lang singhutin. Depende sa instruction sa box ng cold patch repair kit, patuyuin ng 2 to 3 minutes ang rubber cement. Tanggalin muna ang aluminum foil na nakadikit sa patch at itapal na ang patch sa butas. Box wrench ang magandang pang-roller dito. At itong plastic sa ibabaw ng patch ay tatanggalin na rin. At siguraduhin na ang edges palibot sa patch ay nakadikit. Sa pagligpit naman ng inner tube, i-fold mo na ito para mailabas ang hangin sa loob at saka palang ilagay uli ang karayom sa valve stem para mas flat ito at hindi bulky. Okay, pack up! Double check lahat ng tools. Remember, leave nothing but footprints and tire prints.
Shout out, Yayakuza. Salamat sa idea, sir. Shout out din kay Gams Rock Music. Kita-kits tabay. Shout out po nimo, sir. Salamat kayo sa pagtudlo nimo nako unsaon og tangtang o bulkit sa inner tube. So, mga sir, advice ko lang. Huwag na huwag niyong hihintayin na sa gitna ng trail niyo pa lang unang susubukan mag-fix ng flat tire. I-practice niyo muna sa bahay, sagrahin niyo kung saan relax kayo, walang ulan, walang lamok, at walang pressure sa oras. Lalo na yung hindi na binabaklas ang buong gulong, mas mabilis yun. Kapag master mo na ang technique sa bahay, madali na lang sa'yo kapag nangyari ito sa actual na trail. Tandaan nyo palagi, lalo na sa ating mga mahilig mag-solo ride. Sa trail, walang ibang maaasahan kundi ang sarili natin. Ang baon nating skills ang tanging sasagip sa atin sa gitna ng kawalan. Kagaya ng Boy Scouts of the Philippines, dapat tayo ay laging handa. Ride safe palagi mga sir at kita-kits sa susunod nating adventure. Daghang salamat!